Teknolodya. Galing, no? Import namin to from New Zealand. So, punta kami ng Hamamatsu Arena ngayon. Kala mo naman, kagaling ng mga maglalaro. Eh. Arena. Siyempre naman. Ba yung Hamamatsu Arena, yun yung pinakamalaking covered court dito. Oh. Pag may malalaking liga, dito ginaganap sa paglaruan namin ngayon. Ito yung pinaka-city ng Modre sa Hamamatsu. Pero, ganda ng weather ngayon. No? Parang ikaw. Mainit yan guys, pero sobrang lamig pa sa labas niya. Wala pa naman yata sila ngayon doon eh. Di ba? Nung pumunta ako ng Hamamatsu Castle Gar, parang dito yata ako naglakad-lakad nun. Nilakad ko lang galing galing train station. Oh, ilang minuto. Halos 30 minutes boy. Ay 20. Mga April din yun eh. Maganda naman. Oo. Try ko bumalik doon before ako umuwi ng Pinas. Di ba pauwi na ako ng Pinas, April. See you there mga guys. Makakauwi na ako ng Pinas. Lalaki din building dito sa city namin guys. Kala nyo ba? Kala nyo puro palayan lang yung makikita nyo sa vlog ko? Yan. Nahaba ng building yan dito. Asan yung pinaka-famous na building dito? Yung... Ay wala, hindi natin nadaanan. Yung Arc Tower, Arc City. Arc City. Yung mga hunting tayo ng Yamitiko Dasaya. Wala man nadaan. Linggo kasi ngayon. Mga batsang naglalakad ang dami. Yan, pili kayo mga... Ay hindi. Mga college boy. Mga college pala yun. Uli. Dakuha po na ng arenaha. Galibog ng gahami masulod animan. Kanin ako dere. Atong naay ko kanang dula atong liga nilang Terderabina ba. So diri minalantaw ato. Gamito na mo tong entrance nga giagian na mo. Tugraw, lamig pa rin no. Sabi ko kanina Sasakyan. Siyempre naka-heater tayo. Ayan. Dako kayo na guys oh. Hamamatsu Arena. Ayan, ito yung pinaka-entrance guys. Kaya yung ibang kasama namin nandito na. Tako kayo ni ba? Hamamatsu Arena. Ayan sila oh. Konnichiwa. Wala pa sila ko, Jeff. Magpapunta na. Wala to, boss. So dito kami, dako kayo ning lugar mo gudre. Yung mga kasama ko sa laro. Shoutout po sa inyo mga sir. Shoutout. Antay pa namin yung ibang kasama namin. Kasama ko si Pastor Jack. Awis tayo ngayon. Ganda ng ring dito guys. Oh. Ito pala yung kaibigan kong congressman, mayor. Ito yung mayor ng Davao. Ito yung gagamitin namin na ring. Yan na yung ring na mong gamitin dire. Kuryente siya, saksak. Tingnan natin paano tumaas. Oh, sugoy. Medyo haso lang siya sit up kay taas-taas og time. 後ろ側から同時にで前側同時にっていうふうにやってください。逆だね。これが。はい。Pag lumapat lang. OK。 Habang lumapat. でね、前側を。 Ah, pag lumapat na yung paa. Yan yung paa niyo. あ、でね、まだ違う。これで。 Oh, galing. Teknolodya. Galing, no? Sinusukat din yung taas ng ring guys sa height namin. Kasi mga 7-footer kasi kami. Oh, di ba? Pero ang pikas po do.
Okay, let's play. Ito sa kabila, mga bata na nag-gymnastic. Tara akong gamit to. Oh. Hindi ka mag-shower diha. Gusto ka mag-shower, hindi ka magdula. Pwede. Oh. Locker na locker. Yan, kuwara kong barya diri sa locker. Ano na ko ilak? Ilak ni mo, lugan mo 100 para madala ni mo ni susi. Oh, 100 bayad. Kami raman, wala may mga kuan diri, mga bulsahan og kamot diri. May cameraman, wala namang gilag. 100 yen, drago di mo hulog para malak na ni mo, dala ni mo ng susi. Oh. Oh, ayos kayo, no? Oh, og kuanon ka, uhawon ka, na yung mga baligya diri nga kuan, nga inumon. Unsa imong gusto? Oh, hulog lang ni mo barya diri, pag gamit na ning vending machine diri, hulog lang ni mo barya. Pila to? 170? O, ganitong palito, no? Yung pink, 170. So, hulog tag 200. Ang 200, oh. Mag-ilaw na yan. Kulay blue. Oh, pintuton lang na mo. Ano, dali sa ubos. Click na to. Tapos, kwaon rin mo dali. Ano, na ba gamit og vending machine dali, guys? Ayos kayo, na scoreboard. Tapos na kami maglaro, liligpit yung ring, ganyan siya nililigpit. Ligpit na yung ring, lilinisin naman namin yung sahig. Pagkatapos, ugdula, maglimpyo. Mayo ka na sila maglimpyo. Tagluan sila kung saan paggamit sa kon. Ganyan yung tamang paglinis sa court. Pag naglaro kayo, ayan, tinuruan sila. Oh. Sugoy! Wow, galing-galing nga, sabay-sabay ah. Pada mga sundalo eh. Okay, ganyan maglinis dito guys ha, pag naglaro kayo. Okay, bye-bye.